Hello guys! Welcome back to our channel, Zia Kimberly Bryan. Sa ngayon po, magluluto po tayo ng strawberry jam. At dalawang ingredients lang po ang ating kailangan. Yung strawberry at saka sugar. Okay? Just 2 ingredients. Una, hinugasan ko lang po ng mabuti yung ating fresh strawberries. And then, hiniwa ko lang po siyang medyo maliit. Ayan. Then, nagpainit lang po ako ng pan, tsaka nilagay ko na po yung strawberries, and then yung sugar, tsaka halo-haluin lang po natin siya. Sunod lang po natin ang halo-halo, pero take note guys, yung apoy po natin is between to low and medium heat lang po tayo ha, okay? Para hindi po siya masunog kaagad yung sugar. After 10 minutes po, ganito na po siya. Ayan. And after 20 minutes na pagluluto guys, ito na po yung ating strawberry jam. Ito na po yung ating gusto na consistency. Yan, merong buo-buo, at saka saktong-sakto na yung lapot niya. Diba? Ipapa-cool down lang po natin ito at saka ililipat po natin sa sterilized jar. Okay? Masarap ito pang palaman. Gusto pa naman ng mga kids ko yung strawberry na palaman. Ayan. Ayan, nagluto na ang mama. After po nating na napakol down, ito na po yun siya guys. Ayan, medyo mas lalo po siyang lumapot. Ayan. At ito na po ang ating homemade strawberry jam. Just strawberries and sugar. Thank you so much for watching guys. Please like, comment, share, and subscribe to our channel pagkabago pa lang po kayo. And click the bell para ma-notify po kayo ni YouTube once na may bago po kaming upload. Thank you so much. Bye-bye. See you next time.